na. Nagbuhos na. Na. Mayong buntag. Na yung mga bagong dagway lagi dire. Anya na sa pilaman mo. May doha ka libur, ma'am. Duha nga labor. Oh. Yan. Kapas ng hindi. Ito, bago.
tawag dito, vlogger. Yan, sige. Basa ka. Yan. Okay na. Kailangan. Okay na. Ang daming kinain na energy yan, guys. Ibig sabihin yan, gustong magkaroon ng energy. Pero, dito sa banda rito ay merong na chap-chap na ang dami nito siguro ito 3 kilos of chicken. Ayan. At magluluto tayo dahil alam nyo guys, medyo mabigat yung ginagawa nila. Ayan, nakita mo yung gagawin ko siyang tinola na
Kalayan style. Yung luto ng lola ko, lola style na may gabi. You try it. Ang sarap nito. And then yung sabaw nito pagkaluto, alam mo, lagyan mo ng ano. Ay, ang daming sili. O, lagyan mo ng sili. Tapos lagyan mo ng seaweed. Yung seaweed na yung nori. Naku, kasarap. My God. Mamaya ipapakita ko paano. Wow. Ito na yung sabaw. Parang kalabasa yung papaya na hinog na. Ang sarap nito guys. Completos recados with taro. You know why? Pampalinamnam. Pampasarap nung kanyang sabaw. Para magkaroon ng body. And then, kung gusto mo mamaya yung sabaw, lagyan mo ng seaweed. Yung nori. Sarap nito. Diba? Sarap? Hindi. Sarap yan. Okay, hintayin na lang natin. Lalagyan natin ng dahon ng saging at malunggay. Very masustansya yan. Ang bango. Oh my gosh. Ayan. After 2 minutes, okay na. Higit na tayo. Okay na. Walang banana ito ha. Nagkamali ako kanina. Ang sabi ko sana, meron siyang dahon ng sili, hindi banana. Dahon ng sili at malunggay. Tapos meron siyang gabi. And then, papaya. Oh, di ang sarap. Iba lasa. Native na native ang dating, di ba? Oh. Wow. Champion. Champion talaga. Panalo ang ating tinola. Okay? So, ayan. Kakain na tayo mamaya.
din. Makihalo din doon. Mamaya. Di bale, nakaluto na akong masarap na pagkain nila. Halika, tingnan natin ang natapos. Yan, kaalis lang nila. Ano sila umalis 3 o'clock p.m. 3 p.m. ay tapos na silang nagtrabaho. Dahil ang ginawa nila is nagbuhos, binuhusan lahat ng simento yan. Lahat ng mga beam, yung mga beam, ganyan, yung poste doon sa taas. Mga beam na yan ay binuhusan ng simento. Ang una nilang binuhusan ay dito. Yung beam dyan, yung pahabang yan, yung dalawa yan, o kaparis. Dito, sa kanila. Yan. Doon, at saka yung sa kaming kalsada, at saka ito. Ayan, nakita mo? Ayan. Ay natapos today. At natapos sila ang aga ha. 3. Ala. Oh my God, hinayaan naman ang tubig. Wow. Yaman nyo ah. Grabe kayo ah. Nang umapaw-apaw na. Porket may tubig ah. Ala naman. Ayan, tapos titignan na naman natin ang matatrabaho bukas guys, to continue our project. Siguro hindi ko muna ma-update kayo dito sa ititigil kasi ang trabaho pala dito kasi basa pa daw. Maybe I think after a week yata bago nila i-continue. So doon ko na lang kayo i-update uli siguro. So bye bye guys ha. See you again next week. Bye-bye. See you again next time. Not next week. Next week. Next week. Not next week. Kasi, syempre, mag-upload naman ako ng iba't ibang mga videos, no? Habang walang patrabaho. So, bye-bye guys. See you again next time. Love you guys. Stay safe ha. Sana nandyan kayo lagi at nakasupport. Lahat-lahat ng support nyo ay well appreciated talaga from the bottom of our hearts. Ay nagpapasalamat kami sa mga support niyo. Okay, bye-bye. Take care. Love you guys. Nandito pa kami sa Limson Hardware. Nandito pa kami sa dao para sa mga materyales. See that? Hapon na. Magagabi na. So, ano na naman hapunan natin? Rice.
Doon sa taas, naghihintay kami dito ng aming order dito sa Greenwich. Ito yun oh. Order namin, number 73 kami. Ayan, at bumili kami ng lasagna and pizza. Here. We ordered the lasagna combo and all-in pizza. Size 12 lang ang kinuha ko. Okay na yon kasi gabi ngayon, light lang. Ngayon ay tinuluan siya ng liquid na something dito sa ulo niya. Hindi niya malaman kung saan galing kasi dyan dry naman and then wala naman tao sa taas. May mumo. Huwag mo sabihin si Marco, umaya eh. Ginabi na kami guys. Anong oras na? It's 6:41. Oh my gulay. Di bale, meron na kaming hapunan. Konti lang naman na hapunan. Light lang tayo. Gabi na kasi. Okay? So, bukas, maybe walang trabaho bukas kasi bagong nabuhusan yung yung mga beam. Kaya, mag-video tayo ng some video na maiba naman. Ewan ko. Bukas nyo magkikita. Baka cooking, I don't know, or cooking huge chicharon. Yun. Gusto nyo yun? Yung maiba naman tayo ng chicharon nyo. The biggest, the largest chicharon. Yan. Ipakita namin sa inyo. Lulutuin namin yung pinaka biggest, largest chicharon. No? Pwede? Pwede siguro. Pwede. O, pwede. Okay. See you tomorrow. Okay. Stay safe kayong lahat. Ingat. Mabuhay. Ayan, bibili tayong tinapay for the workers again. Ay, wala palang workers para sa amin pala. Nasanay ako ng workers lagi ang binibili. Okay, dito tayo sa Joji.